morning sa inyo. Welcome sa aking channel, Bicolano Elvin. Guys, nandito tayo ngayon sa bahay. Dahil sa birthday ko ngayon, umimigay tayo ng pagkain sa mahihirap. Ito na guys, maglalagay tayo ng isa-isa pag tinapay. Ito guys, pamimigay natin sa labas sa mga walang makain na sa mga nangangailangan. Bali guys, 100 packs ko ito. Pamimigay natin. Marami tayong mapakain. Ito guys, pagkakit na natin ito guys. Ito mga kabicolano. Ito yung mga tinutulungan ako ng aking asawa, si Jerby. Ayan, supportive sila sa akin. Kaya, ayan, mimigay kami. Hi mga kabicolano. Pakita mo dito. Mga kabicolano, nandito yung ano natin. Si Kambal. Support yun. Si ano, aming pamangkin. Yan. Mga kabicolano, abangan nyo kami mamaya. Mamimigay tayo. 11 AM, mamimigay na kami. Mga kabicolano, nandito na, ready na po. Mamimigay na tayo ngayon. Mga kabicolano, mamimigay na tayo. Dito na tayo. Ay, isa pa. Isa pa ang ano. Yan. Wala yung bata ko yan. Salamat sa... Ano nila ano? Ito na mas makain natin. Harap, makamas. May mga soft drinks. Yung soft drinks. Meron ka na? Soft drinks. Yan. Wala yung matanda. Asan yung mga kasama nyo? Nandiyan isa pa. Wala na? Tingnan mo. Oh. Bibigay sa kanya. Oo. Wala na? Diba? Diba? Meron ka na? Oo. Ayaw nga pala. Bukas tayo, baka Malaglag ha? Malaglag. Ay, sige. Hindi, isang Salamat. Okay na. Isa pa daw. Isa ko ya ito. Isa pa daw. Hindi mo pa isa. Salamat kuya, Sige. magkapera ka. Sige po. Bye-bye. Sige po. Ingat po. Sige. Oo. Salamat. Sige. Tropa. Sama namin yung tropa. Ayun na. Bato mo dito pare. Ano yung kasama mo? Puntay mo dito. Dali lang. Soft drinks. Dali mo dito yan. Salamat. Kasama mo. Tama, libre. Thank you. Ingat. Kaya, bigyan mo siya, ano? Bigyan mo siya, dali na.
na doon. Noy, ako doon. Isang buo. Ano? Lon, dalhin mo din, Lon. Saan? Doon. Tara. Tara. Oh. Ah, baby. Yan. Tingnan mo ano, soft drinks. Soft drinks. Pila na lang. Oh. Saan na? Yan. Salamat po. Sabi mo. Yan. Sige mo, dami kayo mo. Sige kami kayo. Ay, bata. Sino pa? Opo, sige. Ayan, isa pa. Buka ka pa doon, meron pa doon. Dalawang anak ko po. Oh. May dalawa siyang anak pa. Buka ka pa doon ng ano. Isa pa. Dalawa pa. Sige, okay. Sa'yo, sir, okay na? Isa pa. Sa'yo, sir, meron ka? Okay naman na. Isa pa daw. Isa pa daw. May ano ka? Salamat po. Ah, sige. Salamat. Isa pa. Isa pa. Ah, sige. Kaway-kaway na lang. Kaway-kaway na lang. Sa drinks pa. Sige. Ah, sige. Salamat. Oo. Huwag mo na magbigay-bigyan, no? Mamaya na. Pagkain na lang. So yung iba, wala na. Ay, akin na yung ano. Ay, bigyan mo siya ate. Isa pa daw. Nabigyan ko yung asawa ko yung luluto. Ah, sige. Meron na yung ano. Ah, soft drinks niya. Wala na. Soft drinks pa. Soft drinks. Okay na yan, pre. Ilan kayo dyan? Tatlo, sige.
Kailangan na yan, pre. Salamat din. Oh. Oh, ka mo. Ilan sila? 4. Kaya mo yon? Kaya mo? Dahan-dahan sa pagtawid. Nandaan sa pagtawid ah. Ha? Dali lang ah. Dahan-dahan lang. Mga Kabicolano, tapos na kami yung pamimigay namin. Magpapasalamat lang ako sa mga kasama ko, si Jerby, si paring... Tapos ang anak ko, si Jampol. Si Roland. Kaya salamat mga Kabicolano. Next vlog na naman uli. Shoutout nga pala sa mga kapatid ko sa Buban family. At sa lahat ng CJC drivers, mga solid na tropa. Sa pamilya ko. Sa inyo. Sa pamilya ko dyan sa Bulacan. Shout out. Hello, hello. Kaway, kaway.